hanap na kog pananaw. Wala kaming masyadong gamit. You must buy condoms, huh? Concern siya ba? Nag-advise sa akin na, Hello! What's up, mga gala? Kumusta mas mga kahigalaan, mga amigas, mga amigos? Today is another day na naman. Nasa bathroom ako mga kahigala kasi tatapos ko palang naligo. Maglagay ako sa aking mukha ng ito oh. Binili ko ito ba sa Chinese lang sa tinatrabahuan namin ni Banana. Tinatry ko, okay naman siya. Pero naghuna-huna ko ba na baka fake to. Kung fake man gani mga kahigala is masisira ang ating mukha. Pero week naman ako nagamit niyan. Hindi naman siya nasira, no? Sira naman daan niya akong naon. Sira naman daan niya akong naon. Nag-hi-hi din ako galing. Yan o. Pag alis ni Banana is nag-ano siya. Nagbili na naman o. Hi-hajoon. Butang sa muna ho diya ha. Wait lang. Ayan. Kasi mahagbong niyang atong kuhan kayo magbutang-butang sa tas atong mga kanaungan. Mamasinta na magwapa. In my dream, charot. Ang problema is hindi ako makakita og tinaw kay hanap na kog pananaw. So magpijong-pijong sa ta kay watay eyeglass. Ano siya to mga kahigala? Aloe vera ba? Pero si Banana pungtan og maglagay ako nito pag bago kami matulog. Kasi nga daw sticky, hindi siya makahawk ba? Kay mo kuan mo siya magpilit-pilit sa imong naong. Pero maglagay ako nito is morning and night. Maganda siya mga kahigala. Pak! Learn! Pak! Learn! Yan, so magluto na naman tayo mga kahigala. Ang lulutuin ko ngayon is chicken liver lang. Nilabas ko na to para hindi na siya masyadong gahi. Luto na tayo mga kahigala. Nilagay ko na ang bombay at ahos. Di talaga mawala yan. Every time magluluto tayo. Ito na naman ang kaha namin. Gigamit ko na naman. Ito na ang atay sa manok. Ito ang aming paborito ni Banana. Mauna ni mga kahigala o, medyo gidaghan ako og sabaw kay si Banana ganahan siya magbahog sa kanon ba. Nilagyan ko din yan ng maraming piri-piri tapos nilagyan ko din ng chili yung ginawa ko. Magluto din ako ngayon ng ginisang gulay mga kahigala kasi si Banana is nag-request sa akin kahit kaunti lang daw. So ito lang, repolyo at buti na lang at naglagay ako nito sa freezer, kalabasa at para siyang batong. Hindi ko alam kung ano ang Tagalog yan, basta kahit para siyang batong beans ba. Kasi ganyan ako, pag may tira-tira kaunti ba, hindi ko hinayaan sa ano, nilagay ko talaga sa freezer para just in case ba, hindi siya masira. Gaya sa ginawa ko na ampalaya at upo. Tapos na ako nagluto ng kanon at liver chicken. So, ang liver chicken is ilagay ko dito mga kahigala kasi gagamitin ko ulit ang kaha sa pagluto ng ginisang utan. Wala kaming masyadong gamit mga kahigala. Oh my Kaya, God. isahan lang natin gamitin. Para tipidin o hugason. Ay. Hindi ko na yugasan ang kaha mga kahigala. Ngunit na hugas-hugas. Sinauboy by style. Maaga pa naman mga kahigala, mga 12 pa. So magtaplansya muna ako sa mga damit ni Banana. Minsan kasi pag nandito siya, sinasabihan ako na no need na raw iplansya. Ganyan si Banana, hindi siya mag-uutos sa akin ba. Pero alam niyo naman, di ba, asawa tayo. Hindi naman siya parating magsusuot ng mga ganitong damit ba, mga pulo-pulo. Yung sa kanya lang kasi yung mga t-shirt lang. Maraming mga damit si Banana mga kahigala pero hindi siya masyadong mahilig talaga. Kaya pabalik-balik yung t-shirt niya. Mag-t-shirt lang siya. Magpunta sa trabahoan. Minsan, sinilas nga lang siya. Parang nasa bahay lang ba. Simple lang si Banana mga kahigala. Magkuha din ako sa kabadyo. Kaya magplansya na kabadyo na mo is nilagay ko lang dito.
Tapad sa mga bike-bike, ang aming kwarto is parang garian. Kayo na mag-adjust, magtingin-tingin dyan. Mag-start na tagplansya mga kahigala. Ari na ta sa sala magplansya kay mag-among silingan ba, perting sa baan na as gawas ba nagtawag-tawag kay di tayo magkasinabot. Ay mostly kasi pag magplansya ako sa kusina talaga ako kasi doon ang pwesto. Yan talaga palagi namin nireklamo ba ni Banana kasi nga nagdikit lang yung bahay namin. Pero mas okay dito mga kahigala kaysa unang tinitirhan namin. Unang dating ko dito sa South Africa. Kung alam niyo lang ang story. Grabe na, stress talaga ako mga kahigala that time. Umiiyak ako parati. Bakit ganun? Daming mga pangutana ba? Pero nag-thanks God ako kasi nakasurvive kami, nakalipat kami dito. Pero sana hinay-hinay kami na makabangon. Sunod ko na lang isi-share sa inyo mga kahigala. Magtanong muna ako kay Banana kung okay lang ba na isi-share ko. Kung saan kami nakatira sa una. Kasi kailangan natin tanungin si Banana. Baka ayaw niya. Diba? Pero sa akin na lang problema gusto ko i-share sa inyo. Natandaan niyo yun mga kahigala? Yung nag-content ako ng maraming nagsasabi na OA ako. May nag-comment doon na concern sa akin ba. Salamat Ma'am Gala. Hindi ko na daw iwaki-waki ang mukha ko while nagsalita. Kasi daw minsan OA tignan. So anyway, salamat Ma'am. Kasi sinabi mo sa akin, pilitin kong ano siya, mawala ba? Yung mukha ko. Kasi ganyan naman talaga ako. Hinay-hinay na tayo na hindi iwaki-waki ang atong mukha na magsalita. Naalala ko pala mga kahigala nung nasa Dubai pa ako ba. Palagi akong pinagalitan ni Madam dahil hindi daw ako marunong magplansya. Kasi yun si Madam is maarte kasi yun nga lahat na gawain, maarte siya. Kaya minsan tanungin ko si Bana, bakit ayaw mo ako magplansya? Ayaw mo ba rin ba sa plansya ko? Hindi ba maganda? Kumain na si Banana. Ako tapos na. Busy si Banana mga kahigala o. Kanina pa yan ba? Nung kumakain kami. Are you talking nonsense here? So ito yung bulaklak na binigay niya sa Valentine's o. Yeah, Hapit na mamantay. You don't give the flower any water. Oh my God. I put You it. murder the flower. Okay, the flower says water, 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 water. Maglinis muna ako sa bahay mga kahigala para mawala yung ating mga kinakain na marami no. Kasi mas marami akong kinain today kaysa ni Banana. Bibili kami ng soft drinks mga kahigala. Kasi naubos na naman yung soft drinks namin. Oh, we came to the chemist to buy condom. Oh, we came to the chemist to buy condom. That's what we wanted, okay? But we don't want babies now, huh? Joker lagi ni si Jaoy. Dapong suri-suri mga kahigala ba? Dali na maubos ang aming soft drinks mga kahigala kasi every hour, every minute kami iinom. Ang tagal di Banana. Kanina lang ako dito nakaupo-upo ba? Ang init na. Ano kaya binibili yun? Soft drinks lang yung sinabi ko na ibabili. They asked me, Ha? I'm a pensioner. Why? Like a pension, you know, like on pension. Yeah? They asked me, so I said yes. So I get pension discount, I don't know how much. Naka-discount daw si Banana sa iyang gipalit kay 60 plus naman edad. Bumili na naman si Banana ng bread. Ito ang binili niya today. Siya nagkuha sa mga hinayhay ko sa labas mga kahigala. Magsikad-sikad na naman ako mga kahigala. Si Banana is nagsikad-sikad na kanina bago kami lumabas at bumili ng soft drinks. Pero sa labas siya nagsikad-sikad. Gabi na dito mga kahigala. Time to eat na sa dinner. Si Banana is lang sa tira namin na liver chicken. Nilagay niya sa bread. Yung mahal na cup. Oh my God. Adik si Banana og kape mga kahigala. Loob ng isang araw is magkape-kape siya ng 4 na bisis. Ang ako is magprutas lang kasi marami akong nakain na rice. Tignan niyo naman yung tiyan ko mga kahigala. Ang laki-laki na. Gaya na ni Banana. Ang laki. Ito lang sa akin mga kahigala. Prutas.
Si Banana is nandun, tingin sa TV, while gakaon-kaon, ako dito lang sa lamisa. That's all for today, mga kahigala. Be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy. Bye! Good night sa tanan! God bless all!